May fishing kami ni Sar. What was your favorite Antik bird? beach. Ano na ikanikan? Ha? Mga saranggulang kan. Nata ka dito. Mura ko na. Independent na ako. Manggaw naman raw ka di. Mugait ka nagitinda. Ha? Eh, yung kanso dapat marig man ito sa atin. Wala. Kaya nga ni... Ha? Maganda yung toilet. Tayo rin sa restaurant. Hindi mahal yan. Naka di? Pili mo ito. Butan yan. Pili. Hindi tayo prepare mo na. Butan ko na yan. Kaya nga, butan mo yan. Butan mo yan. Yan. Prepare mo na. So, binwit. Huntington Beach, California. Yan sa mga nag-surfing. Na naikanikan. Ganito. Mura ka ito. Lang tao mga na kuha ni ka na alun.